Oh. Interviewin natin. Ano, dream house. Itutur tayo sa dream house ni Chin. Di pa nga di. Ano? Ano yung tanong mo kuya? Ano nga masasabi mo? Na ganito na. Anti-anti ko lang nakikita yung ano. Yung ano. Yan na kasi, ang ganda na ng sinabi kasi tila. PCR si Tilo. Tilo, lumabas ka na. Napapaligiran ka na ng Chin-Chin. Ano nga? Yung seryoso. Yun nga, unti-unti ko na nakikita yung ano. Yung Sinasabi ko, ang dream come true. dream come true. Oo. Kasi yun nga, yung pag-alis ng mga ibang gamit. Kasi dati diba hindi pa kasi may mga materials pang nakalipalibot dito, yung private room ni tatay. Tapos yun, natanggal na, okay na. Tapos nung nabaklas na to, okay na. Ano? Malawak o magalawak, maganda na? Sakto lang siya. Sakto siya. Kaya, Yan si Sir. Napalaban si Sir. Yan, pinapaganda na ni Kuya Arnel yung harap. Ganda. Bahay ni Chin-Chin.
stress si Chinchin. Tilo. Chinchin, seryoso pag pag study. Online class. Bawal maingayan. Tatay Kalusi ay tulog doon. Pagod sa biyahe. Tatay. Exam ata yan, exam. Seryoso yan, naka-headset. Sipag mag-aral. Sipag mag-aral. At ikot tayo sa bahay ni Chinchin. Malinis na po dito. Ganda na. Ay bali dyan tinira namin ni tatay kanina. Kasi aapakan. Yan na lang yung mga apakan mamaya. Ay kung kailan kung bukas kung magporma dyan sa biga karugtong. Arnil. Parang uulan. Yes, sir. Bilad na yung motor ko Arturo, update kay Arturo. Yung mga binaklas kahapon namin. Ayan, tapos na. Masakit daw yung ulo. Pagpatuloy mo yung kinakain mo. Bye, sir. Tapos na. Tapos na yung oras niya, pero hindi pa tapos yung lesson Topic. namin. Topic namin. Alas 12 na. Alas 12:04. Anong oras ka nagsimula? Online? Oo. Ano? Kanina pa eh. 8. 8 oh. 8. 19, 11, 4 hours. Kasi dire-diretso yan, 8 hanggang dun sa unang subject, 8 hanggang 11. Pangalawang subject, 11 to 12. Pangatlong subject, 1 to 4. Oo. Puro Di mamaya pala, mayroon pa. Oh, pero ang sabi ko din ni sir na wala daw siya, nasa travel ata siya noon. May asikasuhin siya. Pero may ina na siyang gagawin. Pero hindi ako doon. Pahinga na. At yun, tapos na siya. Pilis na may. Yung kinakain niya kanina din natapos doon. Ha? Ayan, maingay na naman kasi tapos na Kanina, hindi kumikibo. Ayaw maistorbo. Ngayon, umiingay na Order ka mo. Tinitira na naman si Tilo. Orderan. Gaya niya sa'yo. Oh, ano order ko? Babae? Hindi! Umisyot na! Ay, sa dyan! Ano ba gagawin ko yung babae? Ano, tarangin mo si tatay. Anong gagawin mo? si tatay iniinitan. Iniinitan sa electric, paypayan mo daw. Dali na. Ano ka, di ba? Tinitira yung Tilo. Bakit tapos na Mabuti ka di ba ang ako? tapos na mag-online. Ay, di ba, mahal mo si tatay. O, nung isa nga, nung wala si tatay, sabi mo, miss mo na siya. O ngayon, dali na. Paypayan mo si tatay, dali na. Dali na! Paypayan mo si tatay. Nakain ka na. Mahal ka ni tatay. Sabi ka. Kumain ka na. Orderan mo ulit. Ano? Orderan mo. Orderan kita ng ano? Pichit niya. Ano? Egg-cake! Egg-cake nga, egg-cake. Pichit niya. Ano? Pichit.
ayusin mo kasi yung pag ano mo, malay mo iba yung Oo nga. bili ko kasi mali naman yung Mali yung sinabi. Exit nga. Ano? Exit. Anong headset? Hig Palagay tayo nga. Paglagay sa tenga. higchik Ano yung nga, higchik. akala mo paglagay sa tenga yung ano, yung Cotton buds. Cotton buds. Hindi yun, yung exit Alin? mo pare sa'yo. Anong parehas sa akin? Pinagamit mo. Ano ginagamit ko? Ano pa? Pangingugangan to, pangingugangan. Parot mo. Parot mo. Ano? Ano ba? Parot mo. Anong parot mo? Ewan ko dyan. Anong ibig sabihin? Raman. Anong ibig sabihin nun? At dog. Wala. Hagid mo. Kain na. Nakadipanakan ay. Wala mo ba yung halo na? Oo. I-re-rebukada na ni Carmen doon. Kakain na siya. Sir, Tawagin mo si Sir kumain. kamusta sir? Kain tayo. Kanina, Hindi niya natapos. ano natapos? Kain ka sir. Igado. Sir, kumain ka. Sir, pampagwapo yan sa kumain. Kumain ka. Pampagwapo daw yung igado. Pampagwapo. Kumain ka sir. Pampagwapo, igado. Sinamigtak yung nakita tayo. Nagtakit. Pampagwapo daw yung ulam. Paligo? Volleyball. Ay, volleyball. Nung nagyaya ng volleyball, wala namang bola. Ikaw yung tayo. Oto, bola ho. Wala ang bola. Bibili tayo ng bola. Salta rin, mura yun. Oo. Magkano ba yung bola palagay mo? 200. Wala na bola. 100 plus lang? Mahal yun. Mahal yun. Try mo sa Shopee. Tingnan mo sa Shopee nga kung mura lang. Nagkita 200. Yung bola, pag nag-football tayo, nag-football tayo yung bolang ano, Bola. maliit lang. Ito nga, oh. Para challenging, oh. Gaganito mo. Tatamaan. Kung matatamaan mo, Oh. hindi. Pag hindi, Pwede. taya ka. Pwede Saka talaga. mahirap yun salahin kaya. Bola. Semento na lang. Hindi na lang. Ano, parang Hindi pa. Pag walang bola, si Tino na lang. Sige sana. Huwag kang pala. Bay mo ka. Kamera. Tama na. Bay. Tapos pintana. Re-rebukada na lang yan. Kapila. Karaulugan. Ganyan na yun. Nagkakorte na. Gumanda, nagkamukha na. Magkamukha na. Bukas po may pintura na yan. Lupit. Ay, Arnie. Yung mga ganyan, mga ayos na yung salita. Ang dami ng petrol. Nandiyan pala yung ano, Peña Plancha, tapos ito. Kasi orderan mo ko ng headset. Saka, Ano? may orderan mo paglampas mo tayo nga. Ano nga? Ano tawag doon? Galing ka doon sa wala na yun. Anong Paglampas tawag? ng petrol, malaking gate doon. Doon pala. Sabi mo nga, Pangsalpag na daw yan dyan. ano, yung brand doon, pen shop. Ay, hindi. Pen shop nga yung Oo, brand. araw-araw. Pawn na yun, shop. Pero, kayo dyan. Halimbawa, nagbayad kayo na. Dadaan pa rin yung sa PITX. Tapos may patalastas na dun sa ano mo, sabi niya
kung susunod magkasano na kayo program. kumain. Electric SPG. Pero pwede na sila magsakay. Striktong patubay at gabay ni Tilo. Ang kailangan. Kailangan. Ang gabay kay Tilo. Striktong patnubay at gabay kay Tilo. Ang kailangan. Oh, pag alam mo, uwi ka dito, doon ka na lang pumunta. Ang kailangan para sa mga batang mananood. Ano? Oh, kahit na yung isa nga doon, maraming bagahe. Huwag ka malingaw ha. Pauwi Hindi ka malingaw, ha? Maraming bagahe kasi ano eh. Doon na nga kasi sumakay kasi ano eh. Gusto mo, albo ko Na higit mo. pupuntang PIT eh. Pupunta doon, pero kasakay ka na sa bus. Yun ang sasakay mo pupunta dito sa Bicol. Meron po. 20. Darawatin ko. Puda na sa baraton. Mulat baka daw sintabo. Kuha ka na doon. Mas buko daw. Namirahan kuya? 20. Kate. Una. Gatay. Mas buko. Tingnan natin baka Tay. tinanong kung gusto ng buko. Sabi ni Chinchin, ayaw kasi malamig. Ilang piraso na? Ikaw. Wala. Sige na. Ay, wala na daw. Wala na yung iba. Wala nang Facebook. Ilan na ang piraso? Ilan na? 5. Si Tilo. Tagay ka Arnil. Yung isa, Wala daw, ito na lang. Bukas na lang sa'yo. Wala bukas. Mayroon daw bukas. Ha? Okay na yan. Baka magalit ka. Kain yung tatlo. Kumpira na kuya. Siyam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ayos buko. Ano? Kasi ka siya. Ano? Lumapit ka dito. Lumapit ka. Lumapit ka. Tilo. Yan. Pang music video. Isa na tilo na to. Kasi sa bunga nga. Ang grabe init. Ikaw, mo na. Malamig muna kami. Kin. Sabi na kanina, ayaw niya kasi yung malamig, pero ubos na. Wala naman yung dito. Kuya. Ano kasi malamig daw. Sabi naman nung nagtitinda, wala naman daw sa tindang mainit. ihagis ko ito. Ngayon, may tignan si tatay. Ihagis ko ito. Sige. Maniniwala ka nga. Na. Yung ano na strap, iagis ni tatay. Pagbagsak niyan, tagilid yan. Hindi. O, dibidang. Hindi. Kuya. Maniniwala ka. Hindi. Yung kahoy ng ay subuko. Oh. Iagis ni tatay. Oh. Kahit anong taas, pagbagsak niyan, tagilid yan. Nakaganyan yan, nakatagilid. Giraw. Oo. Hindi raw tayo. Naniniwala ka nga, hindi. Hindi. Ikaw dyan, naniniwala ka, hindi. Pagkataan mo tayo. Hagis ang tatay. Anong tagilid? Tagilid yan. Hagis mo tayo. Magmamagic. Magic yan. Pinutol mo naman yung ay. Ano kasi pinutol? Ano ang daya? Diba? Hindi naman putol eh. Galing ako. Dapat yung pagkanito. Oo, sa napusta ko din. Ba? Galing. Wala, magic. Magic. Wala, madali si tatay. Ano mo sa sofa mo? May natutunan na kayo tayo. Kami kita tayo. Ba?
Buti di nakita dito tayo. Ano ba? Saan si Tilong ihagis? Oh. Interviewin natin. Ano masasabi mo sa sa bahay ni Ate Bidang? Si Ate Bida? Sa bahay ni Ate Bidang. Ano? Kulang Na- na lang si Kuya Budong. Kuya Budong. Ano? Hindi, seryoso. Ano masasabi mo? Oh, seryoso nga. Yun tayo kuya. 30 ka sa bahay. Ano? Dream house. Ito tour tayo sa dream house ni Chin. Di pa nga ni. Ano? Ano? Ano yung tanong mo kuya? Ano nga masasabi mo? Na ganito na. Anti-anti ko lang nakikita yung ano. Yung Pwede din yung kasi ah. Yan na kasi, ang ganda na ng sinabi kasi nila. PCR si Tilo. Tilo, lumabas ka na. Napapaligiran ka na ng Chin-Chin. Ano nga? Yung seryoso. Oh, Yun nga, unti-unti ko na nakikita yung yung sinasabi ko, ang dream come true. dream come true. Oo. Kasi yun nga, yung pag-alis ng mga ibang gamit. Kasi dati diba hindi pa. Kasi may mga materials pang nakalipalibot dito. Yung private room ni tatay. Tapos yun, natanggal na, okay na. Tapos nung nabaklas na to, okay na. Ano? Malawak o magalawak, maganda na? Sakto lang siya. Sakto siya. Wari pa rin na Ano, natira. ang ganda ng spacing niya. Kasi, siya, 12, pwede ko pa siyang kasi diba, nag-major ako. Pag nagpa-practice, diba? Pwede mag-practice dito. Oo, kasi, malawak siyang spacing niya. Hindi tulad ng, Pwede talaga mag-practice dito. Oo, saka talagang yung unti-unti mo na nakikita yung improvement ng gawa nila kuya. Tapos ginagawa niya syempre, di ba? Kasi for you kuya, para din sa iyo, parang nakikita mo rin naman di ba dito yung yung mga bagay na naambag mo. Yung pagkakabag mo na, nakikita mo na yung improvement na nabubuo na dito. Kaya grabe yung improvement. Tapos maano siya maganda. Hindi pa natatapos. Kwenta mo sa mga viewers kung ano yung sa bahay, kung maganda. Kung maganda o ano. Ang daming tatanong kung ano raw, kung maganda raw. Oo nga, maganda. Si Chin nagsabi kung maganda o matibay. Matibay siya. Maano siya maganda kasi yun sa video, hindi mo siya as in madali kang mapapaniwala kasi nga video lang. Pero once kasi na makita mo siya, once na ikaw mismo yung Personal, no? personal mo Mas makita, malaki, no? mapapasabi ka na, Malawak. okay pala, maganda pala, malawak, matibay pala. Diba? Kaya, okay, goods yung pagkakaisa ng Team Pahuan. Dito makikita yung pagkakaisa ng Team Pahuan. Matitag sa akin kung matibay siya. Matibay siya. Kailan nga ito kuya na baklas? Kahapon lang. Kasi nung kahapon kasi Wala ka. may klase ko Oo nga. simula maaga. Kaya nakauwi ako dito, 8 na. Kasi grabe yung traffic doon. Diba? Ang ganda. Ikaw, Kasi may pinapabasa dito yung pabasa ko raw sa'yo. Ni-screenshot ko na lang eh. say hi to Chinchin. I'm from California. She is one of the Filipina beauties. Stay in school and wait till she's older to get married. Ang shoutout mo sa sino yan? Si Sabi niya kasi pabasa ko sa'yo eh. Ni-screenshot ko na lang yan para di ako maghanap. Huwag ko nang sabihin yun. Ang shoutout mo sa... Basta, yung nagsabi nito, ayan. Thank you so much sa nagbigay sa akin ng message. And so,
motivate din siya sa akin. And yun, I hope to see you sa California. Makita sa California, bakit? Aalis na ba ako sa Hindi, pero once kasi na ma-meet mo yung isang tao sa ibang bansa, di ba? Kasi pangarap ko din naman Napunta sa ibang bansa. makatravel sa ibang bansa, hindi lang dito sa Pilipinas. Sabihin na natin maganda din yung mga lugar, pero syempre yung experience mo na makatravel sa kaya hope to see you soon. See you soon. Ano pinabasa ko na sa kanya, yung comment niyo. So, ayun. At kayon, dahil natanong ako kay Jisha, siya naman yung tatanungin ko. Ano? Akin na. Akin na. May tanong, kuya. Ay, ikaw nang tatanungin. Ano masasabi mo, kuya, sa bahay? Matibay. Hindi to ka, kuya. Kasi natanong mo na ako. Ikaw naman. Vice versa lang ito. Dito, kuya. I-interviewin naman kita. Sige, tilo. Dito ka. Ano? Ano, kuya? Anong masasabi mo sa bahay na na binuon nyo? Matibay, maganda. Malawak. Tapos, Hindi maabot ng tubig. tapos. Nagdagan na, kuya. Nagdagan na. Ano, kuya? Sumisingaw na doon. Tilo. Pinabisan pati. Success! Sa wakas, congratulations! Tatay ka na! Sobrang tawa. Pasok ko yung pasa, ano? Grabe! Nagkabuta. Hindi ka natikbalo. Ang mga ni... Pero hindi nagtatapos Si Ate Budang, Ate Budang! Hindi pa tapos si Kuya. Subukan mo din pumasok. Kung may multo pa dyan. Hindi pa yung kapangyarihan. Oo. Sandaan! Pumasok ka! Hindi kaya ka ng papuya. Dito nga sa labas amoy. Bigyan ka ng pabuya. Tilo! Success ka ngayong araw. Congratulations. Congratulations. Kamusta naman sa CR? Kamusta sa CR daw sa bahay ni Chinchin? Yan, kumusta siya? Ayun. Ano? Success sa kaulo. Success na kaudo. Ha? Katilo. Kuya Arnel, anong masasabi mo daw sa bahay ni Chinchin? Maganda. Maganda. Tapos, kuya. Hindi ko tatanungin ni Kuya Arnel pag Maganda, tapos ang pangit. Tingnan na ng mayari. Ay, busy, sige. Si tatay, tatanungin natin ni tatay. Ay, minukmuk na sa mukha ko talaga ang camera. Jason, tay, ano? Tay, ano masasabi mo, tay? Ano masasabi mo? Masabi ko, maganda. Maganda. Gawa namin yan, kaya maganda tingnan. Tapos, anong isang salita ang masasabi mo? Pinamukmuk mo na sa akin yung camera. Umuman si tatay at Tay, doon makikita yung kagapuhan mo. Ganyan, no, di ba? Pati yung kagandahan mo dyan makita. Binukmuk mo na sa mukha ko yung camera. Ano masasabi mo, tay? Pinatay mo naman eh. Hindi nga. Okay, open yan, open, oh. Open yan, oh, open. Patay nga ni. Open yan. Hindi, Sabihin mo! Buhay, buhay. buhay, buhay. Buhay ba yun? Ano, tay? Wala, ayun lang. Ano, wala na iba. Pagpapara, ano mo sa... Uy! Ay, nahulog. Uulog talaga. Ay, ba? Ano nga pala eh? Tay! Tay! Ano ka pulo? Ganun na lang natin itong bakal para hindi na matatap. Eh, ito. Yung ano, yung tension tapos. Arik ko ya? Grinder. Dito
Yan, bumira na si Kuya Puloy. Kami ni Silo. Kuya Puloy, balik na. Ano nga lang yung ako mo? Ha? Ano nga lang yung ako? Bibi? Bidang. Bidang. Yan yung mahal mo sa buhay. Sige. Anong oras ka dumating dyan? Hindi ka na ako. No. Oh. Thank you. Puro pera yung yung isa man puro pera man yung Ilan nung ginawa ko ulo? Nung ginawa ko ulo. Ang pangit. Opo, Huwag tino. Huwag mo. Kapali yan. Anong halo pa? Ano pa? Ang dami pa. Bayad na yun ito. Sabaram. Nabayad mo yan. Yung alin? Bayad na yun ito. Ay po bali, nasend ko na pinasali para sa yung 5,799 ay ginawa natin 5,800. Tapos sabi ni Kuya Obe, baka raw may charge sa Gcash. Oh.
Wala ka mo. Inanga mo na naman pag... Sabi mo na natin baka. Inanga mo na naman. Pabangawan na lang. Amoy! Ada na bakante. Buhangin na buwatin ganun. Ganun na buwat ang buhangin. Hindi makakat dito, ano? Hindi. Pinipilit na nga niya eh. Kasi wag muna daw kasi baka paano lang. Magbabalahaw eh. Oh! Amo? Nililiaut na ni Kuya Puloy. Kabila. Yung kabila ay tapos na ni Kuya Arnil. I-review kada muna. Lasag ka. Bulikan na. Ang salamat kung kuhan mo. Matungan. Pangawan mo, di mo magpunta sa palaman. Lubat. Buwa yan. Buwa yan. Magtitig ba ka? Pero diretso yan. Ah! Hindi ako tuloy yung rodira. Bistayan. Ha? Makulog. Makulog.